Idol, higit 10,000 pisong cash aid pinamahagi sa 1,000 na pamilyang Dagupeño. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. 1,000 pamilya sa Dagupan City ang tumanggap ng tig 10,179 pesos cash aid mula sa programang Handog ng Pangulo, Tulong at Serbisyo nitong Huwebes, Oktubre 2 sa Dagupan City People's Astrodome. Ang ayuda ay bahagi ng Emergency Cash Transfer o ECT na ipinatupad ng Department of Social Welfare and Development o TSWD para sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng mga nagdaang habagat at bagyong Krising, Dante at Emong. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez at TSWD Region 1 Assistant Director Milicio Pires Jr. ang pamamahagi ng ayuda. Kabilang din sa aktibidad ang City Social Welfare Development Office at ang Disaster Response Management Bureau mula sa DSWD Central Office. Ayon sa ilang benepisyaryo, malaking tulong ang natanggap na halaga para sa pagkukumpuni at pagpapalakas ng kanilang mga bahay, gayon din sa iba pang pangunahing pangangailangan ng pamilya. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.